Hello mga ka-online, isang mapagpalang araw. Mag-road trip tayo and mag-deliver dito sa Barangay Consosep, Tigaon, Camarines Sur. So napakagandang lugar mga ka-online. Itong dinaanan natin is from Gaaw. Dito tayo sa Gaaw, Tigaon, Camarines Sur dumaan para mapabilis yung biyahe natin. Actually, first time ko makapunta dito kasi napakalayo na to eh. Sa bukid na talaga to. And mapapansin nyo mga ka-online, itong dinadaanan natin is one way lang and walang kabahay-bahay. Pero napakaganda ng tanawin. Talagang mabubusog yung mata nyo sa tanawin na napakaganda. Napakalayo niya kaya relax lang yung biyahe natin. Nariyan ka pa sa aking tabi. Yun mga ka-online solong-solo natin yung daan kaya takbong pogi lang yung labanan natin ngayon. Ay, walang traffic, napakaganda ng paligid kaya relax lang yung biyahe natin. Ako ay mahal mo. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik at aaminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Isipin mo ako. Ayun, magandang araw sa inyong lahat mga ka-online. Isang biyahe na naman ang gagawin natin ngayon. Magdi-deliver tayo sa Consosep, Tigaon, Camarines Sur. Ang i-deliver natin mga ka-online is super kalan. Tara, samahan nyo ako sa biyaheng ito. Biyaheng Consosep, Tigaon, Camarines Sur. Dito sa bandang taas mga ka-online na medyo umaambon-ambon kaya basa yung kalsada kaya medyo ingat din tayo sa pagmamaneho. Sa unahan natin is napakakapal na ulap yung Mountain of Isarog. Yun na nababalot ng makapal na ulap kaya hindi natin nakikita. Itong pagdideliver natin mga ka-online is Zone 2 Consosep, Tigaon, Camarines Sur o mas kilala sa Tribo. Kasi sabi ng kliyente natin, sabi niya, itanong ko lang daw yung Tribo sa Consosep kasi ituturo daw nila ako dito. Paminsan-minsan tinititigan larawan mo. Unti-unting pumapatak ang luha ko. Pinagsisihan lahat ng Nay, saan po yung Consosep? Sa Tribo po, Tribo. Tribo na po. Ay lumilipad
Ma'am Mary Sa Ansistoso. puso ko, Unahan. ikaw pa rin Doon sa'yo na jeep, ma'am. ang mahal ko. Salamat po. Paminsan-minsan ang alaala Napakagandang lugar kasi ito, bukid na pala siya. At aminin ko, hanggang ngayon, ika'y iniibig. Hinihiling So ayun mga ka-online, andito na nga tayo sa na kahit Consosep na Ligaw ng Tamangan. Doon na sa pinakamataas na kakit ng Mount Isarog. Yung Mount Isarog mga ka-online, hindi natin nakikita kasi nakakahanap ko. kahit paminsan, minsan lang. Paminsan-minsan naaalala pa rin. Ayun mga ka-online, andito tayo ngayon sa Consosep Elementary School, Tigaon District. Nagmamahal ng iba. Tuwing maiisip itong damdamin, nagbabalik. At para bang nariyan ka pa sa akin,